Hello guys! Ayan, kalalabas ko lang galing sa work. Nag-start na mag-snow. Ewan ko kung nakikita nyo. Ayan, kunti pa lang. Uwi na habang maaga pa before mag-start ang snowstorm. Sabi sa balita kahapon mag-start ng 10. So ngayon nag-change mga 1 daw. 12:48 na. So mag-drive na ang lola nyo. Okay, see you later. Pag nag-start na ang snowstorm, i-video ko. Okay, thank you guys. Hello ulit. Ito, kakapark ko lang. Ayan. Mabuti hindi pa lumakas yung snow. Hindi pa nag-start yung snowstorm. Yan, buti nakaalis ako ng maaga din sa work. Natapos ko ng maaga yung project. So, ayan. Dito na nakapark na. Nakapark na si Inday. Yan, nakikita nyo. Ayan, nakikita nyo siya. Guys, snow. Tapos sabi sa balita, ano daw, may kasamang slit. Natakot ako pag ganun kasi yung buo-buo na yelo, nakakatakot yun. And then hopefully makapasok bukas. Sayang ng isang araw pag di tayo nakakapasok. Sayang ng sweldo. Ang hirap kumita ng pera. Woohoo! Wala lang. Parang natuwa pa. Yan, may masabi lang ako. Ayan po. Ayan. Ayan siya mga kaibigan. Patayin ko na nga yung car ko. Patayin ko na siya. Ayan, nakapark na. Ay po. Ayan siya. Oh my gosh. I-ano ko na yung mask. Wala, natanggal yung mask ko. Yes, natanggal yung mask. Balik ang mask. Yung nagbaon ako ng boots kanina. Sabi ko in case na talagang mag-snow ng bonggang-bongga. Ayan, ready ang lola nyo. Ready ang lola nyo. Yan na po mga kapatid. Ayusin ko lang. I-ready ko lang yung ano ko, susi. Ready ko ang susi para makapasok agad sa bahay. Ayan. Hinitsura ko ngarag. Hindi ko mailagay yung bag ko sa... Ayan, nailagay na. Ayan na siya. Wait lang. Ayan po. Ayan siya. Tanggalin ko na sa charge. Ang ingay. Ay, ang likot. Ang ingay pala. Pinatay ko yung music. Ayan, maglakad na ako. Maglakad na. Tingnan ko kung may paparating. Ayan, yung mga sasakyan. Paparating. Mga... Hintayin ko makaalpas tong isang sasakyan. Paparating, wala siyang light. Mga... Ayan na po, ayan na. Aray ko. Ayan siya mga kapatid. Oh my gosh.
Di ba? Nakita nyo? Nak, may umubo. Na, nababasa na yung taon ko. Ayan siya. Lapit na ako sa bahay. Ah! They like the Philippines, right? Yeah. Philippines are nice and warm. Yeah. How you doing? All right, how you doing? Okay? Yeah, I'm good. Glad you're home early, man. Yeah. I finished my project early. But yeah, move. We need to move faster. Oh yeah, this weather's terrible. How you doing? All right, hanging in there. Yeah. Thank you for the dinner that you gave me last Saturday. Oh, you're welcome. It's a Filipino barbecue. It was great, man. Really good. Oh, thank you. I'm glad you like it. Oh, it's starting now. I gotta go inside. See you later, Ange. Nagdurbil na lang ako kay baka matagalan pa ako nito magbukas. Magbukas ng asawa ko. Ayan na siya. Nabuksan ko na. Hi! Hi. Ano yung video? Bakit? Nothing. Oh, I did not like it. I did a video with the snow. But when I got on the... But when I'm not driving. I love May you. pakis. May pakis si ano. Mapagmahal na asawa. Oh well. Yay! Nakarating din. Nakarating din. For the storm started. Yeah. Oh, ito pala yung... I was looking for this morning but I didn't see this. It fell on the floor. Hinahanap ko to kanina. Kasi ikakabit ko dito sa coat ko. Hindi ko mahanap. Nahulog pala sa lapag. Bulag. Bulag talaga. Yan, maikabit dito. Maikabit. Magpa-feather si Inday. Ayan, nakarating din sa bahay. Nakarating din sa bahay. Paulit-ulit. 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 Yan po. Po yung buhay dito. Paka-busy. Umulan, bumagyo, pasok sa trabaho. Sabit na natin ito. Isa, sa loob ko ito ilagay para hindi lumamig. Dito sa porch namin, ang lamig-lamig dito kaysa dun sa pinakaloob. Ayan. Ito siya. Sabit na natin. Ayan, ang kapal na ng snow. Pakapal na ng pakapal. Ayan po, update. I think this is after an hour. Ayan, ang kapal na. Yeah, it's really cold in here. Yeah, it's really cold in here. Sa kwarto namin, ang cold. Oh, there's a space in the front of our house. Maybe we can move my car. What? Maybe we can move my car. No? No doubt. Where are you parked? In front of your car. In front of my car? Yeah. You're okay. Okay. What's that? Ayan, tingnan ulit natin maya-maya after 1 hour ulit. Ang bilis kumapalo. Tuloy-tuloy lang siya. Sabi sa balita, overnight to. Hanggang bukas pa to.
Ayan, mamaya ulit. Ayan siya, grabe. Kapal na ng snow. Yung kailangan i-shovel din doon sa may daanan ng tao sa sidewalk bandang sa harap namin kasi parang paggalang sa mga tao na dumadaan na hindi sila mahirapan. Tingnan mo, ay ang kapal pala talaga. Oh, grabe. Anak ko po. Kaya importante din dito talaga yung may sasakyan kang sarili. Kasi kung sasakay ka sa sa bus, malayon lalakarin. Tas pag ganitong sitwasyon ng weather, maglalakad ka. Tas ang pasok mo maaga. Tas maghihintay ka sa certain hour ng dating ng bus. Kailangan mas maaga ka syempre. Kung kung nagte-train, sumasakay ka sa train. Dito sa city, ayan, may train, may bus. Sa iba na malalayo na, kailangan talaga may sarili ka ng sasakyan. Ano ba yan? May nagmumotor pa ng ganyan. Ang lamig-lamig na nga. Dami talagang pasaway dito. Wala. Iiwan ko. Ayan siya. Na kung ganito to, ilang oras pa lang yun. Ilang oras pa lang yung kanina nag-snow. Simula nag-start snow yung pauwi ako, pero ang hina lang nun, lumakas lang nung mga after 1 hour. Anong oras na ngayon? 4 o 5? 4 to 5 hours pa lang yan. Paano na lang kung magdamag ito. Naku po. Kaya sabi ng manager namin kanina, kung hindi daw ako makapasok bukas, tawag daw ako ng mga alas 5 ng umaga, maagang maaga daw, para may mapapunta siya dun sa duty ko. Kasi ang hirap pag ganito kakapal, ay ang snow, ayoko mag-drive. Maaga pa, bukas pa naman yung pinakamaaga kong pasok. Umalis ako dito ng 5:30 kasi 6 yung pasok ko. Kailangan kong magluto. Yung para sa shelter kasi yun 50 to 80 people yung pakakainin mo. Isi-serve mo yung pagkain. Tapos ikaw magluto, ikaw prepare lahat. Ay grabe. Nakakatakot. Ayun na, nagkasno na ang damit ko.
Labas muna ako. Ayan, grabe. Lalabas muna ako. Walang katapusang ano to. Pag shovel. Ayan siya. Tanyo, pagod na yung asawa ko. Ayan, grabe oh, ang kapal. Oh, kita nyo yan oh, ang kapal. Na-stuck na ang shovel. What? Sabi ko na-stuck. The shovel got stuck. Kita nyo oh. Lamig! Lamig! Ayan siya. Ay, grabe. Oh, hanggang dito oh. Mabasa na yung gloves ko. Grabe. Ito oh. Ito yung mga na-shovel niya, nilagay niya muna dito. Ay! Nalubog yung pa ako. Ay, yung boots ko nalubog. Isyo. This time. Ito, napuno na ata. Napuno yung ano namin, flower vase. Ayun, namuntik ng mga lahati oh, yung flower vase. Oh my gosh. If this snow will not stop overnight, oh my gosh. Yeah. Wala na, alangan naman. Tas, maaga gigising para mag-shovel. I-check ko nga yung car ko doon kung ano nangyari. Uy, grabe oh. Tingnan mo oh. Dito alam ko pag hindi mo kabisado yung daan, malubog. Ito may pababa dito, alam ko pababa dito. Ano yung mata ko? May basura. Ay, hindi nag-hack. Hindi dumating yung basura kanina. Yung car ng asawa ko. Ito yung akin oh, maliit. Itong aking car, maliit. Na ano na siya. Ito, kawawa yung car ko oh, naligo na sa ano. Naligo na siya. Hala. Nag-cross na. Ako po. Ito oh. Tumigas. Ala, tingnan niyo oh, gaano kalalim oh. Tingnan niyo oh, gaano kalalim. Oh. Paano? Ito pa lang to, ilang oras pa lang, 5 oras pa lang ata to. Paano na lang ito kung ano, magdamag. Naku po. Ay, lamig, babalik na ako sa loob, di ko na kaya. Gosh. Lamig na. Kita niyo. Ay, grabe. Grabe oh. Ay, hindi ko pala nalagay. Ay, tinanggal ko pala kanina.
Ano mo, oh. Puno ang ano ko, oh. Basang-basa. Ah, may gulay. Ah. Hinihingal ako. Ah. Bye-bye. Bihis na ako ang lamig. Oh my gosh. Thank you for watching. Please subscribe. Leave a comment. Hit that bell. And like. Thank you. Bye-bye.